gaganakan king kalinis-linisan a puso ng Maria. Siklaw tampo at pangadyan tayong orasyo emperata laban king COVID-19. King lagyunig pat ning anak at ning banal na Espiritu. Amen. Itamuhan po, o mapamakalulu, ampon mapagmalasakit, ahig pami. Aminan mi ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka, kaniting masipita pamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan ke kami, at may kamatena karing dakal ataw. Aduan mi ngeni keka, ingbalikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat me kaya kaming makaulo mong gamat. Intakot me king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasinangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mi ring sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiklangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami ngalang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay duning Diyos. E musana pisawili nga kalismi keka, king kakulangan mi, nune, bagkus mo keng ikabos king sabilang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Ninkasya, Kabanal-banalan na puso ng Maria, San Agustin, patulunan ming Santa Monica, king lagyunig pat ning anak at ning banal na Espiritu.
Kaniti pong kikatang kapag musisyan, pagkihabetala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat na di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Tering Basilio, Joy and Rose Tolentino and family, at CWN. Special intention, Kapayapan Pilataning Russia and Ukraine, Ditz and Lita David and family, Adrian and Maria Lourdes Tapnyo. Ding sponsor po king trido ning Indo ning Alananggang Saup, Estelita Manalo, Alice Perez, at Marisol Garcia. Birthday Thanksgiving Daddy, Alma Paras, Alexa Hailey Mendoza, Veron Franco Manalili. Healing Remegi Mateo, Alma Tuanyo, Beltrinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Gregorio Canda, Lourdes Nukup, Anita Chente, Jesus San Luis at Lerna Panganoran. Speedy Recovery Daddy, Chismel De Alca, Angel Pajardo, Angelina Lising, at Josephine Lorenzo. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio ding kaladwa Daddy, Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Jr., Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Rosario, Elizabeth, Maridi, Inocencio, Estela, Antonio, Mark Reiner, Ruben, Teresita, Arsenio, Zenaida, Librado at Jesus. Magkabetan po king dalita pamuklat. Kilagyan ng Pampo ng Anak, ang po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yeso Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabay o kikahingan. At kekan temurin, Maya-payabak kikahingan po. mayapayabak po among. Kaya ba tayong masusya ng sagradong piyesa, ng sagradong puso na po. Yan naman po yung kanisnisa ng puso ng Indong Birhen Maria. Yang kaya katang gaganakan. Nya batang abebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, si siyang talaparan kasalanan tamot, anyaran ang lunos na at kapatawaran ng apong Ginoo. Tigang Diyos sa kakatas-katasan, ape panwanan,
Tepanuan king Hindu, ming pakamalan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ika meragol at sinulong king kabyasnan na harapan ng Diyos at ding tao, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang linilong kang Mariang kalinis-linisan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, medala na katangan sana, king bie alanganga, Amen. manalangin tamo. Oy paming mayupaya, si Jaming puso ning Birhen Maria, ban maging matampang tuknanga na ning kekang Banal Espiritu. Kapamilatan ding kayang panalangin, maging lalo kesa ng karapat-dapat at templo ning kekang ligaya. Itingan na doon mi, kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ning Banal Espiritu, metong moking panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibod, king libro ng propeta Isayas. Mibantog lakaring sablang bansa, abalo no ning balang metong amanakit karelom, king ila ring taong kakong benendisyonan. Magsayaya ing Jerusalem, uli ning depat ning Ginoo. Mengario king dalagang makaimalan pangkasal. Pibablas na ning Ginoo king tagumpe at kaligtasan. Nung makanano lang sisibot at tutuburing binim, makanyan na lang iligtas ning Ginong Diyos, ding taong pinili na. At ding sablang bansa, puryandeing Ginoo. Amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Ika ing kasasakdalan ng dangal ning kekatamong lahi. Ika'y kasasakdala ng dangal ning kakatamong lahi. Minwan ka sa o hindu kong pakamalan, panwanan nakasaning Diyos, akakatas-katasan. Migit ka ring sablang babayi, keti king yato. At mipuri yan naman sa ing Ginong Diyos, ing miglalang king banwat yato. Ika'y kasasakdala ng dangal ning kakatamong lahi. Ing pamagtiwalang pepakit mo, makalingmon king kaisipan daring tao. Nunay iti paganaka nakapilan man karelam, ning upaya ning Diyos. Ika'y kasasakdala ng dangal ning kakatamong lahi. Ing Diyos, ipagkalam na sa kapilan man, ing ika mirangal ka, at miablasanan ka ring kalam. Antining emu pikabyang ibye ing sarili, king oras ing bansa tamo, tsu makalupase. Ika'y kasasakdala ng dangal ning kakatamong lahi, parangalantaya po yung maya pabalita. Mapalad ka, O Birhen Maria, uling peniwalan mo, king ing balita na kekaning Ginoo, mipaltuto. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At keka timurin. pamamasa king may pabalita agpangkang San Lucas. Ligaya keka, O Ginoo. Balang banwa, pupunta la Jerusalem ding pengari ng Jesus, ban tumagon king piyesta ng Paskwa.
Inyang labinay nga duwang banwatway Jesus, may pamiestala antimoy ing sadyarang daraptan. Kay baning piyesta minulila. Dapat pepay lakwan niya Jerusalem ing anak kay Jesus. Era pansingan iti ring pengari na. Inisip da kaya bera ni king grupo ra. Pepati nga po na lang maglakad. Inya nga pansingan da king ere kayabe. Penintunde karing kakaluguran da at kamaganak. Dapat ereikit. Inyamig balik lang miyuman Jerusalem. Ban panintunande king katlungal do atag pande kilabing templo makaluklok yang kaya bera ding Hudyo at alaturo. Makakirandam yat mangutang karela. May nga pamulala rin sablang may karandam kaya king kabyas nana at pakibat. May pamulala rin pengari na iyang ikid de at nga nang imana kaya, anak, bakit depatan mo kaya kami iti? Itatangmuan po na ako, migagana ka kami. King pamaninton kaya ka. Peke ba't nakareda? Bakit penintun niyo ko? Ay wari balo, king kailangan kong atyu, king bala ng impa ko. Dapat ay raintindihan, ing buri ng sabyan. Kaya bereng may balik Nazaret, Jesus, meging mapamintuya karela. At Maria, pibule-bulena at sinikap, itingan king puso na. May ragulyat sinulong, king kalusugan at kabyasnan, harapan ng Diyos, ang ponding tao. Ing mayap ng balita, ni kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo, makiramdam tamo po king umili. Happy Fiesta sa mga CWL. Dapat to yung piyesta nyo. No? Yung Immaculate Heart of Mary. Kaya dapat paburger kay mamaya after ng misa. No? Meron po bang almusal? Siyempre, pista nyo. Magpa-take out na kayo sa Jollibee. Joke lang. Kahapon po puso ang pinag-usapan natin kasi sagradong puso. Ngayon ay puso na naman. Ang kalinisis ang puso ng mahal na Birhen. At kahapon po tinutukan natin yung mga pwedeng makasira sa puso. Yung mga heart diseases, yung mga heart disease. No? Siguro ngayon pag-usapan natin yung how to take care of our heart. No? Kung paano nating panatilihin malusog ang ating puso. No? At hindi lang yung physical heart, kundi yung spiritual heart natin. Para tulad ng mahal na Birhen, ayan, maging malinis ang ating puso. No? Kasi pag malinis ang puso, ibig sabihin, there is harmony, joy, and peace sa buhay natin. No? At yun naman ang habol natin sa buhay natin, na mangibabaw, manatili, ang kapayapaan, ang kagalakan, ang tuwa at sa ating buhay. At tulad po sa pag-aalaga ng ating physical heart, kailangan alagaan din natin ang spiritual heart. Yung physical heart natin, normally, yung mga payo po sa atin ng mga doktor, yung unay, eat a healthy diet. More vegetables, fruits, beans, ganyan. Kaysa sa mga cholesterol na baka at saka baboy. At saka mamantika, maalat, matamis. Yan. Tapos, hindi lang eat a healthy diet, have a healthy diet, kundi regular physical exercise. Dapat meron kang regular physical exercise, at least 150 minutes a week yata ang dapat. At sa week na yon, at least meron kang isang talagang matinding pagpapakapagod sa exercise. Hindi lang naglalakad, kundi yung isang mas rigid na exercise. No? At least once a week. No? Tapos, pero sa exercise,
sleep well. Dapat huwag ka magpuyat. No? Lalo na, stop smoking and drink moderately. Yan po yung mga kasama sa mga sa mga para alagaan ang ating puso. No? So siguro sa spiritual heart natin, pwedeng gawa rin tayo ng something na ganyan to take care of our spiritual health. At ngayon po, mas na yung psychology Kasi yung psychology na gagamit din natin para sa ating holistic na kalusugan, no? Wellness. Kaya nga po pinagsasama na ngayon yung psycho-spiritual studies, no? Para sa kabubuti natin tao. Kaya ginagamit ng psychology para sa ating ikabubuti bilang tao. No? At dito, ano po yung para maalaga natin maigi ang ating puso tulad ng mahal na Birhen, panatilihin natin itong malinis. So, ibig sabihin, anything that is garbage and waste, dapat itapon. Para panatilihin itong malinis. No? At ano po yung pwedeng baka basura ang ating pinapasok sa ating puso na hindi kailangan at masyado nating inaalagaan ang basurang nilalagay sa ating puso. No, kailangan maging environmentalist tayo sa ating puso. No, anything na hindi dapat diyan, no, yung hindi baka hindi nalulusaw. Kailangan nalulusaw dahil dapat biodegradable. So anyway po, isa sa mga sa psychology, ang isang mahalagang magawa natin sa buhay natin ay yung we learn how to mourn and how to celebrate. Kailangan kung malungkot, marunong tayong umiyak. Marunong nating ikalungkot ang mga pangyayari. Kasi pag yan ay kinikimkim at hindi natin aram tanggapin sa buhay natin at we keep on denying things tulad niyan, mas mabibigatan ang ating puso. No. Kaya according to psychology, mahalaga rin yung marunong tayong umiyak. No. Kaya pag namatayan, pag nasaktan, broken-hearted, siguro kaya ginawa tayo ng Diyos na mayroong, sabi ng isang nabasa ko, kaya ginawa ng Diyos na lumuluha tayo para hugasan niya ang ating kalungkutan, sabi niya. No. Kaya yung iba, iiyakan na lang isang bagay tapos they would move on. No, tapos na. At siyempre, celebrate. No, kailangan marunong kang magsaya sa buhay mo. Hindi yung parang dala-dala ang mundo sa iyong balikat. Learn to celebrate. Actually, sa amin po, sa isang formation namin, bago nagpare, mayroon kaming yung tinatawag na CPE. CPE, nasa hospital po kami, parang nagcha-chaplain. Pero, hindi naman talaga parang nagcha-chaplain. More on psychology yung ginagawa namin. Kasi, ang tawag sa, yung CPE ay Clinical Pastoral Education. No? Pero ang ginagawa doon we just be aware of our emotions. Kung natakot, you know how to express yung takot. Kung nagandahan sa isang babae doon sa hospital, we learn how to express. Kasi pag gano'n na hindi mo express yung emosyon, mas maninira dito sa ating buhay. So, kaya kasama yan ang galit. Bakit ka nagalit? Bakit gano'n ang naging reaction mo? At bine-verbatim mo po natin yan, sinusulat pa. Yung anumang naramdaman, kung anumang ginawa. No? And then, yung tawag doon ay pinaprocess yung pakiramdam. Na hindi mananatiling yan, takot, hindi nanatiling kalungkutan, hindi nanatiling agam-agam.
dapat we have to move on. So, yan po yung isa. Yung pangalawa, siyempre, kung ikaw ay nasaktan, aside from, siyempre, tanggapin sa sarili, nasaktan ka. Kami po mga pare, nasasaktan din. Pero kung pananatili mong nasasaktan ka at masakit, you cannot move on. Kaya napakahalaga po yung tinuturo sa atin ng Panginoon. Forgive. Learn to forgive. Kasi pag laging nandito yung hinanakit, yung sama ng loob, mabibigatan ng ating puso. Tataas ang ating presyon. Kahit walang kolesterol, dahil sa ganong stress sa puso, dahil itong sakit na ito na ating inaalagaan, pinapahirapan ang ating physical heart. Kaya, pag ganon, hindi lang yung physical heart na nabibigatan, pati yung our wellness. Nakasimangot ka, mabigat ang pakiramdam. Kaya, ito, spiritual health, spiritual heart, para ito maging healthy, learn to forgive. Learn to forgive. Ilang beses na po natin narinig na be charitable to others by forgiving them. Pero by forgiving others, you are also charitable to yourself. Be charitable to yourself by forgiving others. Kasi by forgiving others, you reap the fruit of your forgiveness. Ikaw mismo ang unang nakikinabang sa pagpapatawad. Kasi doon mangingibabaw ang kapayapaan. Di po ba? Ilang beses sa mga doktor yung ganyan. Kaya yung isang tao ay laging sakitin at laging down na down kasi may kinagagalitan. Kaya ang advice lang ng doktor forgive. At ito po sa psychology, ayan, to have a spiritual heart, learn to forgive. Tapos yung pangatlo po, sa bagay, kung iano mo po sa mahal na Birhen, sa palagay niya, hindi siya nagpatawad sa mga nanakit sa kanyang anak. Habang nandoon ba siya sa krus, minumura ba niya yung mga nananakit sa kanyang anak? Ang tingin din natin sa mahal na Birhen, alam niyang hinarapan ang hapdi ng pagkawalan ng kanyang anak at ang sakit ng before her ay tinotorture ang kanyang anak. But like her son, Jesus, marunong siyang magpatawad. At yung pong pangatlo, ay yung like it or not, mayroon tayong mga pinagkakabalahan, mga itang ligalig. Ano ba sa Tagalog yung lagi tayong nag-aalala, something ganyan. Laging nag-aalala, laging maraming iniisip. Yung mga anxieties. Ano na kayong nangyayari ang aking anak? Meron pa kaya siyang kinakain? Yan. Bukas kaya meron pa kaming gagasusin. Ganyan. Ito yung mga anxieties yan Mga kinatatakutan na hindi pa man nangyayari, kinatatakutan yung mga anxieties. So yung anxieties. And then we should learn how to load yung ganyang mga bagay. At ang banal na kasulatan sinasabi sa atin, pag ganyan, cast all your cares and anxieties to the Lord, and He will take care of them. At ilang beses po sinasabi rin ng Panginoon, sa mabuting balita, sabi niya, kung ngayong mga ibon, tsaka
at saka yung mga damo, they are being taken care of by God. Kayo pa. Kaya ito po, pag mayroon tayong mga inaalala sa buhay, ay sobrang pag-aalala, ay pabigat po yan sa ating puso. Kaya anong gagawin? Pag ganyan, hindi mo naman mababago ang sitwasyon. And hindi natin control ang lahat-lahat. We just have to let go. At dito nga, ipasa na lang natin sa Diyos yung hindi natin nakakayanan. After all, what He expects from us, ay yung anong magagawa, yung anumang kakayanan natin, yun ang gawin natin. Yung di natin makakaya, siya nang mamamahala dyan. Kaya pag di natin kaya, let us just accept na hanggang doon lang ang kaya natin. And then we allow God to be God. Kaya, di ba, ang mahal na birhen, doon sa wedding at Cana, naubusan ng alak, wala siyang magagawa. Kaya pinasa niya sa kanyang anak. Anak, wala na silang alak. Itong mahal na birhen, pag wala na siyang magagawa, ipasa na lang sa Diyos. Tayo rin ganyan. Kung minsan pinagpipilitan natin hindi naman natin kaya Pero once ipinasa Diyos natin, that is then that as magiging payapang buhay natin, as magiging panatag tayo. And lastly, siyempre, prayer and meditation. Mahalaga yan. Kahit sa psychology, ang kanilang irerekomenda pag medyo magulong buhay mo, pray and meditate. Let us commune with our Creator. Siya na nakakaalam, ika nga ng blueprint ng ating buhay. He knows best. At pag meditation, alam niyo pong meditation, pwede mong gamitin ang yung imahinasyon. Imahinasyon. Pag nagdarasal kang ganyan, ako po, ginagawa ko kasi yung prayer book namin yung breviary, mayroong mga psalms. Pag binabasa ko ginagamit ko yung imahinasyon kung nandoon ako sa mismong binabasa ko. Kaya ito, pray and meditate more. At dito po, mapalad po tayo dito sa ating parokya kasi at least mayroon tayong mga daily masses. At ang ating pagninilay sa mga pagbasa araw-araw could help us to maintain that healthy heart. Through the help of reflection or meditation. Amen. Okay. Ngayon po yung ating idulog sa pangitang ating kahilingan, tayong lahat na ninanais ng Diyos tulad ng sa mahal na birhen na may malinis na puso, na tayo rin ay magkaroon ng malinis na puso na magbibigay sa atin ng tunay na kapayapaan at kagalakan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Para king Santa Iglesia ning Dios, ding sabla ng ministro, akit da sa aking karelang biem, kinging Santa Iglesia, ya ing kalinis-linisan na esposa ng Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Para karing sablang bansa, banbusal ning kagutgutan, kasakitan at kaligaligan, akapalaran ning tao, kaniting karina ning luwam. Tala nga lasakang Maria, ing maningning atala, apapakit king dalan, papunto king kaligtasan,
ipanalangin ta, King Ginoo. Santa Maria, ipanalangin mo kami, keng makasalanan. Para king kaya katang bansa, ding sabla ng galame, iba't king matas dili, ang gana king mapakumbabang dili, mikatapat lasa ng debosyon king kalinis-linisan a puso ng Maria, at parating magkapilit tumulad karingkeyang kayapan. Ipanalangin ta, King Ginoo. Santa Maria, ipanalangin mo kami, keng makasalanan. Para kay katamong ang makatipon keti, parati tayo sanang akit king pakamalantang indo, ing metong asantungan, king oras ning tukso, at antimurin, ing grasyang maging kapilanman tapat, king dibino ng anak, ipanalangin ta, King Ginoo. Santa Maria, ipanalangin mo kami, keng makasalanan. Ngeni, adon tamo po yung sarili tang kapagnasan. Oy, pami nga tsubanwa, pakiramdaman mo ring panalangin ming agyag ning Banal Espiritu. Akam tanda sa para kaya kami ingrasyang manatiling tapat kapilanman kang Kristo, anak ning kanisisa na Hindu. Itiyadon mi kapamilatan na namang Jesukristong ginumi. Amen. Diyata pong makasadyang mag-operta, lakad na lahat muntakin libutan. Magkiyabenta pong magkantakin dalit para king pamagsadya karingayon. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, si Panglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo ting dawon karinggamad mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamoy kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Ko'y paming miglalang, tanggapan mo rating panalangin at ayin na darawon mi, king danghala ng Maria, ng iduning Diyos. Ikatula mo sana at ipabalda naman kay kami, ing saup mo at kapatawaran. Iti nga na doon may kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya kang timurin. yat na yorem puso yo. Makayat na no, King Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang karino ipa, Diyos king alangang galubos mayupaya, kabang pibula-bulay mila, rin kaya kang santo king ligaya. King pamagmasusimi, king kapigaganakan, king Nuana Birhen Maria, king makapasubaring tula, ulitan miya, ing kanta ng kapasalamatan.
Tunay laping makapagmulala, ring dapat mo mabilo gayato. Ding sablang lahi, mira kayanan la, king degulan, ning kekang lugod. Inyang berigdan may Mariyang, kekang alipan. Tinasme uri, ban maging indo ng Jesucristo ang anak mo, at ginumi. Ing talapagigtas ning meto yato. Kapamilatana, yang pangdaring anghel, karimbanwa, ing karenang panananing kapanyamban. Kabang magsiala harapan mo, manggaman king alanganga. Miyagom sa ing siwala, miking karela, king matagong perang darit ning kapurian, at ngaming kakanta. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting aing king espiritu mo. Ban para kaya kami, mayalang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapet, pepasalamat siya kaya ka. Piraso na binyena kaling kayang disipulo nga natanggapan niyo iti ko nga at kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka, at binyiling kalis, kaling kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan, minom ko kaniti. Iti yung kalis, ning kanakong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Dato niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyaning anak mo, darami kaya kaiting tinapi, ing biyating kalis ng kaligtasan. Na yun ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo. Ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal na Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap yung kinugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at i Florentino kay kaming Obispo, at i sablang pare. Gana ka muna naman di kapatid ming pepainawan at maninayang subing miye, at i sablang mayang unabiye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya be ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo at inupad kay malmong kaburian king kaya kabaning panahon purienta kat paligayan kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak king kapamilatan ng Kristo kambayan at kaya tigpang mayupayin tuto kagumning banal Espiritu pupurienta kat parangalan
Manggaman King Alanganga. Mapaminto king amayan tara pangabos sa mibok yung bala ng turo, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapaan king panawon mi, ban king kasawapan ing kaya kang pangalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo, mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawen mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikaw mabibiyat, magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ni Ginoo, mantabi sana kapilan man kay kayo. At kekan timurin. May kakapatatangan po, may pupukain tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kayo nga. Kapayapan po, kapayapan.
Ing malugod ang maganakatang Ginoo, ing kordero ning Dios, sa milalako king kasalanan ning ato, non tamang makasadyang tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat tigkas may nga mano mo, kumayap na ako. Kung itong aming paglalaya, inabot na ang kabagapan, nawa'y mapanawagan ka, hinirang at dalang umaga. Kahit talon man ng pangamba, di alintana sapagkat naroon ka. Di unos ng bighati at kadiliman ng gabi. Sa puso ninuman, ika'y tala ng kalooban. Dingding mo ay walang pagmamali, inang sinta, inang giniginig. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, pigkalod may kaya kamiting sakramento, ning alangangang kaligtasan, kami sanang parangal king duning kay kanganak, magtamasa kami king maglapo mong kanwanan, at takman mi ing masagana ng biye at suke kami. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka ang timurin, at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ing ipa, buning anak, ang puning banal Espiritu, Amen. umita nang iniluguran tayong Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, maya po oras, magandang araw, marami pong salamat.